What is up everyone, Mark Siniza again and welcome back to my YouTube channel. I have Ruby Ann. Hello! And we are in Carcar City Public Market. Lechon. Alright. So magsuroy-suroy sa amin diri guys while magtuyok sa amin diri kay first time na ko diri magtanaw-tanaw. Guys, so nandito pa rin kami sa public market ng Carcar City, Cebu. And then balik na kami sa Lechon area. So sa taas may kananan, awa. May second floor pala siya guys. So sige. Punta na naman tayo sa dry section. Ano siya, mga restaurant? Ayan guys. So narito pa rin tayo. Dapat punta sa Carcar City Public Market. And so far nindot ang ilahang development din guys sa market. Okay, very organized, very clean. And yes, we're very worth the visit. One-stop shop siya guys. Na ay dry, na ay wet market, na ay lechon area, na ay dry goods, na ay restaurant.
And parking fee, na siya parking fee guys, 15 pesos. Of course, kay organized man kayo siya. And the place is well ventilated. If you can see those big fans right there, well ventilated siya. Kompleto gid siya. And al fresco. Al fresco. Al fresco. So nata diri sa mga kananan niya and other. Dako kayo ang fan. So, well, light is good siya. Natural light. Natural light. Sakto-sakto. Gihangag ko blackout. Sa mukha. Kulabot na. Palit na. Palit na Lechon. Dapat ka mo palit, di ka magsigig my day. Ilang ko pa? Hello. Nay, lechon nay. Lechon ma'am? Pila? Kilo? 500. May spicy dry. Nasa kilo. Ano? Spicy. Ano siya spicy na? Oh, same price ba na? Lawya mo nun. Ilang kilo nyo, sir? 3 hour ako palit. Pwede half lang? Oo, half lang. Ako kayo, Marty. Ako video. My day sa akin. Spicy, ma'am. Spicy ba daw? Spicy. Ang may gusto, eh? Nara yun. Tara, ma'am. Mag-unit eh? Oo, mag-uno siya. Ang videohan na. Yan guys, that ends our market tour here in Carcar City, Cebu. Yan, Carcar City Public Market. And if you are new to this channel guys, don't forget to hit that subscribe button and the notification bell para updated kayo sa mga ganap ng channel. Bye-bye!